Kumusta kayo mga lods ne? Ayan, itang kakatamo upload na sopas, itang tipid tips sa hanapin ne. Atin mapila na may comment, sayang kanyung gasol. Ampong ali matulak, itang video tamo ito ne. Sko, kasagi yorugong pakalyan. Ninano kayo kanyan? O pati si mother ko, napapabusangot nyo na. Ano-ano yung mga comment nyo? Kadakal metula dun sa video ko, tapos kayo, hindi kayo metula. Anong meron feelings kayo? Sa mga hindi pa nakakabalo, ito pala yung sopas na in-upload ko, no? Konti lang yung sahog niya, tapos maraming sabaw. Tapos syempre nilagyan ko pa rin ng gatas kahit ganun. O wag na kayo magalit at magreklamo, no? Yung sinubo ng nanay ko, pinabalik ko na. Ayan. Ibabalik natin sa dati yung sopas. Ayan. Pati yung sabaw na kinuha niya, pinabalik ko na rin. O, tingnan nyo, namumubla mo na tuloy yung nanay ko. Pati yung mga putot-putot na sahog na kinuha niya, pinabalik ko na rin. Ayan. Sabi ko kaya, hindi na kami magluluto kasi meron magre-reklamo. Yung pinutot niya nga dog, ayan, pinabalik ko na rin, pinamaitiban ko para madikit ulit. Pati yung repol yung pinutot niya, pinabalik ko pa si Bayo sa kanya. Ayan, oh, inayos na rin niya. Ano pa masasabi niyo yan? Siguro naman wala na kayong masabi. Ayan, pati yung shell, pinabalik ko na rin. Luto pa yung mga yan, pero mamaya gagawin na natin hilaw yan. Dahil hindi na tayo magluluto. Ibabalik na natin lahat. Magkasakit ko talaga kang Tagalog. Ayan ne. At yung nungan de panyawag niya, ratang kebit ko, kompleto na la. O yan, ano pa nga sabi ko kanya. Siyempre, initang kikatamong sabon eh. Hindi nila balo, masarap naman kahit dakal yung sabon niya. Ayan, siyempre, umpisahan ko na, no? Una ko nang kunan, gatas sa legi ako. Ilagay ko na yung mukirap kanini bata, nyara gumasira. O sayang eh, gamitan ko na yung mukyang summer, magaluwalo ko. Bisad sadya pa naman siguro ngayon hanggang April. Siyempre, pigugogogo, kaya pa niya baka kaya pa si Bayo tang kebik o margarin. Pitil-til-til-til, kaya pa yung sandok, baka dikit pa si Bayo ka rin. O yan, no? Ikuha ko na eh. Siyempre kaya rin nanita, may nga ko rin palang pamintan eh. So kung nang yung pamintan eh, baka ditak-ditak kakakuwata na ka. Ayan, ikuha ko na yung pamintan. May nga ko rin palang magic syrup, so kailangan ko nang rin nitan eh. Dapat mitatagan. Ayan, lods na. Talagang step by step na yung gawan ta kanini. So kung nang kunari palit, ang pati sa legi ako na. O yan, ayun yung Bayo bukal yan, may nga ko repolyo. So kung nang mo naman itang repolyo nga itan eh. Eh ako balo kanini nung nanan ko parang nga lumpiraso repolyo nga rin eh. Ayan eh. Paboreng kaya pandimla kanyan baka murong itang pangabukal na. Panayan kaya kanya ng kapotang malino na yung sabo. O yan nga manuang ko. O kunang ko nalarata 5 pirasong shell. Harene, boloktot. Ate ko palagi 5 piraso. Harene, o kuna tanala na. Rata nga mag-comment kayo na. Siguro naman ano ko nga sabing sayang gasol kanya na yan. Binawi ko na nga niluluto ko. So kuna naran ng danom na. Palang yan tane mga lods. O yan eh. Step by step ako na kaya kayo eh. O, kaya rin na yan. Balo yun na kanya nung nano ko ng tamo pa si Bayo. O saguli. Napantamo para winda naman. Baka talala nga sabi talaga. O yan eh. Nakuha ko na po lahat ng sabaw no. Hindi ko na siya didinan. Ayan. Medyo malangi na po siya no. So ihalo-halo ko lang siya ng ditak. Tapos tatakpan ko muna siya para maging fresh ulit yung mga sangkap. So bubuksan na natin no. Yung manok fresh na ulit. O yan mga lods na. Kunan ko na yung manok. Fresh na fresh. Dumadaya pa. Ayan, sabay-sabay ko na rin hinila itong mga hotdog. Ilalagay ko na lang din sa rep. Yung mga carrots. Binavacuum ko nga pala kaya pahigop yung kuha. Hinigop ko na rin pala yung balat ng bawang. Tapos kinuha ko na rin yung 2 slice ng bawang din. Siyempre yung ating balat ng sibuyas at yung 2 slice din ng sibuyas. O yan. Malinis na eh. Itatabay ako na ikinwargo. Makapakat na ikinggawali eh. Ayan, so okay na po. Malinis na po. Dun po sa mga nagko-comment na sayang yung gasol. Tapos ako lang daw natatawa dun sa kalokohan ko. Baka po pwede kayo naman po yung lumipat sa Mars. Char lang. Ayan, so pinagbigyan ko na po kayo. Hindi na po ako magluluto. Binalik ko na lahat. Naging hilaw na lahat nung niluto ko. Inilagay ko na lang sa rep. At ako'y matutulog na. Goodbye.